Tara na, pare. Oy! Grabe ah. Oh, ano? Independent man ka ba? Di mo kailangan ng tulong? Maraming salamat po. Oh, grabe. Ang lupit. Oh. Tagal na akong walang training. Uy, grabe. Diba? Oh! Oo, hindi mo ako nakita, di ba? Ano tawag doon? Hide and seek. Lupit, lupit. Dito nga makakita yung kagalingan mo. Lupit, grabe. Tama na, ang sakit na. Tara na, ang sakit. Good workout yun, medyo ginanahan ako dun. Oh, lalo na naamoy ko yung fried chicken. Oh, diba? Boom, fried chicken. Gano'n yung mantika, parang crudo na. parang ano na yun, pang-apat na taon ng change oil yan. Oh. Pero yun nga, karamihan kasi sa atin, di ba, kailangang mag-workout uli or at least mag-ayos ng diet kasi naiba yung aktibidades natin eh. Nitong pandemic kasi ang daming restrictions, di ba? Di ba? Oo. Oh, si Ian, tumaba rin. Ako, tumaba rin. Pero yun nga, bukod kasi sa workout, sabi nung mga kakilala kong talagang health buff, importante talaga, or mas importante pa, ang diet. Dahil doon may nakita akong bagong produkto, subukan kong pulutin to diba? Meron tayo ditong Viga, meat-free, diba? Ito, meron tayo ditong meatballs, tapos meron tayong sausages, diba? Etong mga to, plant-based siya, no preservatives, high in protein, high in fiber, diba? Papakita ko sa inyo kung paano tayo pwedeng kumain na medyo mas healthy ng konti. Hindi naman kasi pwedeng baliktad agad eh, diba? Kailangan talaga dahan-dahan yung pag-ano natin. So kakain tayo ng masarap, pero gagamit tayo ng meat-free products para mag-enjoy pa rin tayo at hindi mako-compromise yung enjoyment natin, yung indulgence natin sa pagkain, di ba? Ayon din dito sa packaging, ito ay 100% Pinoy made, di ba? So by Pinoy tayo. So ngayon, gagawa tayo ng matitindi to eh. Korean corn dogs, na request ni Ian, di ba? Triple cheeseburger o quadruple, depende sa trip namin. Di ba? Tsaka ano yung isa natin gagawin? Meatball sub. So tatanggalin ko lang to, tapos simulan na tayo. So, ang una nga natin gagawin ay Korean corn dogs, di ba? Request ni Ian yun. Bago tayo magsimula, kailangan muna natin ng warm water, pare. Meron tayo dito. Mainit, di ba? Lagay lang natin sa isang bowl. And make sure yung init niya, yung tipong pwedeng pampaligo sa mga pamangkin mong tulad ni Gideon. Alam mo yun? Yung hindi naman sobrang init. Ay, ako napapaso. So, lalagyan ko to ng malamig na tubig. Ito na lang yung pang-inom namin. Yan. Ito na lang. Meron tayo ditong yeast. Wala na tayong sukat-sukat dito. Totoo lang. Yeast, siguro about 2 tablespoons. Pero tansyahin nyo na lang din. Wala namang problema dyan. Kahit marami yan. Wala sobrang dami. Hindi masarap yan. Trikman ko. Maniwala kayo sa akin. Asukal. Yan, asukal. Tansya lang din. About 1 to 2 tablespoons. Food trip ba ng yeast natin, yung asukal? Siguro mga 5 to 10 minutes. Mag-ano yan. Aalsa yan. Parang yan. Bubula. Magbubula. Magmumukhang panis yan. So habang hinihintay nating mabuhay ang yeast natin, matagal kasi nakapahinga to eh. Diyan ka na muna. Simulan natin yung iba nating kailangan para dun sa Korean corn dogs at si mama ay aalis na. Ingat mama, I love you. Diba? Meron tayong patatas dito. Yan. Nababalatan lang natin. Wala eh. Minsan talaga kailangan natin magbalat eh. Pag may mga ganyan-ganyan, tigya-tigyawat. Parang pag sa tao lang din, pag may tigyawat, kutkutin mo. Mali ba yun? Kaya pala yun, no? Puro kot-kot. Ang yabang mo Palibasa, makinis ka eh. Parang kang sapatos ng security guard eh. So nabalatan na nga natin yung patatas natin, pare. Yan. Pero, habang binabalatan natin yung patatas natin, yung yeast natin biglang nabuhay. Akala ko patay na, pinabili ko pa si Junjun. Tignan mo, pare. O, diba? Nagbula-bula na. Ngayon, lalagyan natin ng all-purpose flour. Kung gaano karami, di ko rin alam. Basta meron lang tayo hinahanap na ano dyan eh. Na parang consistency ba? Yan, okay. Pag nakuha niyo na yung parang ganir eh. Yan. Haluin nyo ngayon na matindi yan. Kasi ito na yung pinaka parang ano natin, pare, kneading. Diba? Parang kneading na siya. Anong sana all? All need. Ayoko nang may nagninid sa akin. Oo. Oo. Ako
Ako need ko. Need mo? Sahod. Wala. Dahan-dahan lang sa asin kasi ang asin ay pumapatay ng yeast. Pero dahil buhay na naman yung yeast natin, okay na siguro yon. Yan, palagay ko okay na to. Naka-develop tayo ng konting gluten. Ayun, hindi pa siya sobra. Pero kasi, madi-develop naman yan mamaya kapag ginano natin. Nirest natin, di ba? Kasi dalawa kasi ang pagde-develop ng gluten. Agitation and time, pero that's another episode. Tsaka natin pag-usapan yon. Basta for now, gawin nyo muna to. Tatakpan lang natin to. I-rest natin ng 1 oras or mahigit, depende kung anong oras tayo matapos dito. So, takpan muna natin yan. Gamit ang malinis natin basa. Malinis yan. Malinis yan. Tagay muna natin dyan. Tapos, diretso na tayo. So, eto na nga yung patatas natin, pare. Hiwain lang natin to ng, paano ko ba explain? Basta tingnan nyo na lang. Pwede rin actually to, yung french fries na nabibili sa supermarket sa palengke. Pwede rin yun ang gamitin nyo. Diba? Mahaba-haba siya, so, medyo ida-dice nyo siya ng konti. Hindi naman kailangan sobrang gaganda. Saktuhan lang. Yung mga ganyan. Nakita mo ba? Marami na yan. So, ito na yung patatas natin. Nakahiwa na. Medyo hindi siya pantay-pantay, pero okay lang yan. Meron tayo dito tubig na kumukulo. Lalagyan natin ng konting suka. Nakita nyo na to dun sa ano to? Sa ano to? Sa ano ko? Sa French fry episode? Tatapon. Nakita nyo na to sa French fry episode, yung paglalagay ng suka sa tubig na panluto ng patatas. Pinapatiba yung patatas. Basically, naluluto siya nang hindi siya nadudurog. Parang ganon. Lalagyan natin ng asin. Yung asin, para sa lasa lang yan. Palagay ko, luto na ang ating patatas. Titikim ako. Uy! Uy! Ang init! Konti pa pala. Kakatikim ko lang. Promise, okay na. Yan. Isa to sa magiging parang outer coating ng isa sa mga corn dog natin mamaya. So, set aside lang natin to. Huwag natin takpan para lumamig. Ngayon dito nakahanda na isa pa nating pang outer coating. Coating. Yung, ano to? Noodles. Pare, instant noodles. Di ba? Gagawin natin doon. Dudurugin lang natin gamit to. Ang tenderizer natin. Okay na yan. Pag gaganyan. Siguro konting ano pa. Aray. Masakit pala yung pagkakamay. Okay na yan. Okay na yan. Move on na tayo sa susunod natin kasi medyo nakaprep na yung ano natin. Pang corn dog natin. Ngayon naman, simulan na natin yung prepara dun sa meatball sub, pare. Pero tayong kamatis dito, pare, at gagawa tayo ng tomato sauce from scratch. Parang di ka na yung ellipse dun, pre. Isa pa, ulitin ko tomato sauce from scratch. Wow! Yan, ganyan dapat, di ba? Ganyan dapat. Iko-concassé natin ang kamatis. Wow, Grabe. Sa concassé, no? Ano yun? Babalatan natin yung kamatis. Yun talaga yun. So, tatanggalan natin ng balat yung kamatis. Gagawin natin, hihiwaan natin yan dito. Pili tayo mas maganda. Yan. Ito sa bandang ilalim, hiwaan natin ng pa-cross lang. Huwag sagad, Hop. Ano din sa kabila. Hop, hindi nahiwa. Ulit tayo. Yan, okay. May nakahanda rin tayong ice bath dito, pare. Pakita mo nga. Ang init kasi. Diba? Ito yung kamatis natin. Lalagay natin dito. At lulutuin natin to ng saglit lang. Siguro not more than 1 minute siguro. Hindi ko alam. Yan. Kung tama ang pagkakagawa natin, mababalatan natin na maayos yung kamatis natin, pare. Check mo. Yan siya, Uy. Diba? Ganorn yun. Anong tawag dyan? Concassé. Yun yung method. Pero tawag dito kamatis. Anong salita yan, boss? Frances. Frances. Oo. Lupit. Dati ka bang Frances? Oh. Ano alam mo salita ng Frances? Eiffel Tower. So, ito na yung mga nakabalat natin kamatis, pare. Uy. Kailangan natin gawin ngayon, tanggalin natin yung buto. Diba? Admittedly, medyo matrabaho talaga itong ginagawa natin para sa tomato sauce lang. So, hindi ko kayo masisisi kung bibili na lang kayo ng ready-made na tomato sauce. Pero try nyo. Try nyo to. Ganyan lang naman pagtatanggal ng buto niyan. Medyo matrabaho, no? Para sa tomato sauce lang. So, why not, diba? Ito na yung kamatis natin, pare. Nabalatan na at natanggalan na ng buto. Next natin, sibuyas. Tutuusin, hindi nyo naman kailangan hiwain ng maganda to. Basta, i-dice nyo na medyo maliliit kasi medyo i-blender natin ng konti ito, Diba? Pasensya na medyo maingay. Nagpapagawa kasi ng building si Ian, Oo. Oo. Kasi ano daw sa kanila mainit. Diba? So, papagawa ng building si Ian, para doon siya sa tuktok matutulog. Oo. Paano laman? Syempre. Tito Bert
Op. Op. Op, walang natapon. Salang lang tayo ng panggawa ng sauce. Hindi ko alam. Pwede na yan. Yan yung nahawakan ko eh. Yan yung pinakulo ng kamatis kanina eh. Lagyan natin ng olive oil kung meron pa. Uy, meron pa. Ito yung oil of my choice ngayon. Pare. Medyo mainit na siya. Lagay na natin ang ating sibuyas kamatis. Sorry, sibuyas bawang pala. Sorry, sibuyas bawang. Pag may konting browning na siya, konting-konti lang. Ayan, o. Yan. Pwede natin lagay yung kamatis natin. Kala ko, di pa masushoot lahat eh. Pero kung gusto nyo rin maglagay ng kung ano-anong herbs dito, nasa sa inyo na yun. Basta ito yung pinaka-basic na tomato sauce. So, lalagyan natin siya ng tubig. Tapos yung mga nanikit sa ilalim, kakayurin natin yun, syempre. Yung masarap eh. Tapos masyado siyang chunky eh. So, gamitan na rin natin ang hand blender natin para lang maging sauce talaga siya, di ba? Ngayon, maputi siya kasi nag-incorporate tayo ng hangin. Maya-maya, mamumula ng konti yan. Pero honestly, hindi natin talaga makukuha yung pula na gusto natin sa mga tomato sauce. So, gusto ko siyang i-modify, pare. Para appealing lang siyang tingnan. Lagyan natin ng sriracha, pare. Diba? Yan. Para kahit pa paano medyo mapula siya ng konti. Diba? Pare, oh, no? Medyo mukha na siyang, legit na tomato. Natatawa ka? Wala. Hindi ba ako pwede magkamali? Wala akong sinabi. Yan ang mahirap sa'yo eh. Hindi ako sasalita dito eh. Eh, yung tawa mo, ang dami sinasabi. Hirap sa'yo eh. Pasensya ka na kung nagkakamali ako ha. Asin. Wow, asin. Pare. Paminta. Nalagay lang tayo ng konting-konting butter. Off fire, pare. Okay. Tapos imemelt lang natin yun sa init niya. So ngayon, proceed tayo sa susunod niyang component, which is sweet pepper relish. Ewan ko, nag-invento na naman ako. Kaya ikat mo na yan. Yun nga, sweet pepper relish. Meron tayong 2 bell pepper dito. Yung isa, pula. Yung isa, hybrid eh. Ano pala, nagta-transition pala. Hindi ko alam. So, hiwain lang natin to ng julienne, pare. Ano? Julienne. Wow. Diba? Ay sabihin na. Haba-haba. Yan. Di ba, usually, hinihiwa natin pag ganito. Iba gagawin natin ngayon, pag ganire. Yan. So, ako natutunan yan? Sa YouTube. Meron din dito sa isa. Kasi yan, hiwain na lang natin, haba-haba. Medyo manipis, pero wag sobra. Huwag ka malalaglag, 300 per kilo ka. Sibuyas, pare. Ganun lang din, haba-haba lang din. Walan tayo ng saute pan, tapos sisindihan natin. High heat. Tigas ng tuhod ko, no? Kaka-boxing nga, pare. Kano kakabalot eh. Salagyan natin ng oil. Naubusan kami ng olive oil eh. Kasi sobrang healthy ko, iniinom ko tuwing umaga. Ayos ah. Talaga, ayos talaga ako. Ikaw, ayos ka ba? Oo. Okay. Gusto natin itong magkaroon ng konting-konting kulay lang. Salagyan lang natin ng konting tubig just to help them soften. Tapos medyo tutuyuin lang natin yan hanggang mawala yung tubig na nilagay natin at matira yung asukal. Magkakaroon siya ng parang kintab, sheen. Di ba? Kasi yung asukal na lang ang natira doon. Di ba? Makintab. Di ba? Parang kiniwi. Konting-konting acid lang just to brighten up the flavor. Brighten up the flavor. Diba? Maraming salamat, Erwan. Konting-konti lang. Oh, ang dami. Maasim na yan. Okay na siya. Kung gusto mo dagdagan ng asukal, labas ako dyan. Nasa sa inyo na yan, di ba? Pero para sa akin, okay na to. Okay, plating na. Wala pa nga tayong nilulutong karne. Oo. So, hahabol lang ako sa bangko. Kasi kailangan ko nang pasahurin si Ian. Tapos babalik tayo mamaya dito. Sa pagpapatuloy natin yung luto. Wala narinig yun ah. Yan, mahirap kasi sa'yo. Bakit? Yung una pa sahod kaysa sa content. Mahirap sa'yo. Nakukompromiso tuloy yung trabaho natin dito. Cut mo na nga yun, baka ang pasay ito. Haba ng pila sa bangko, pre. Haba ng pila? Oo. Bukas pa ba ng ganito oras yun? Oo. Malaki kasi yung withdrawing ko eh. Magkano? 80 pesos. Malaki nga. Oo. Kaya pambili ko ng load. Wala akong load eh. Lalo? Wala akong load. May ka-text ka?
Ano nga ba yung huli niluto natin? So, nakagawa na tayo nung parang dough, yeast dough, para sa corn dogs natin. Meron na rin tayong mga exterior nun, yung pambalot natin doon. Tapos meron na tayong sauce and gulay, gulay component nung, ano natin pare? Meatball sub. Ang kailangan na lang natin, yung sauce and yung mga additional na bagay para doon sa burger natin. Tapos assemble na tayo, tapos kakain na tayo. Sabay-sabay kasi natin kakainin yun, di ba? So, gawin natin yun. So sa burger, meron na tayong buns. Sorry, hindi tayo gumawa ng sarili nating buns ngayon, pero gagawin natin yan in the future. Siyempre, yung patty na gagamitin natin is yung Viga. So ngayon, ang kailangan na lang natin gumawa, yung gulay component. Ang paborito kong gulay component para sa burger ay caramelized onions. Kailangan lang manipis siya. Okay. Walang malalaglag dyan. Kuha tayo ng non-stick pan, tapos medium heat lang. Kahit anong pan naman gagana, di ba? Pero maganda rin gumamit ng non-stick pan dito sa caramelized onions kasi hindi siya didikit, pare, kasi magko-concentrate yung asukal niya, madaling masunog yan. Ang non-stick pan kasi hindi masyadong dumidikit. Sorry, hindi masyadong umiinit, di ba? Lagyan natin ng konting mantika lang. Tapos kahit wag nating initin, lagyan niya yan dyan. Yan. Lulutuin natin yan over medium muna, medium heat muna, para lang ma-jumpstart yung cooking process. Tapos, ilo-low heat natin. Tapos, haluin na lang natin yun. Pare. Ba't ka sumusunod? Masayo ko eh. After mga 5 minutes na medium heat, ganyan na agad siya, pare. Pakita mo. Pero medyo may konti na siyang kulay. Diba? Tapos dyan na natin siya ilo-low fire. Diba? Tapos, it's a good idea rin na maglagay ng any form of salt sa kanya. Salt. Salt ang lalagay natin dito. Kasi salt helps draw out moisture mula dun sa ano natin. Sa niluluto natin. So, pag kinatas niya yung tubig niya, mas mabilis siyang mag-evaporate and mas mabilis magka-caramelize ang onions natin. So, yun nga, ano na lang to, iwanan natin to dito. Low heat, tapos stirring occasionally na lang, di ba? So, gawa na tayo ngayon ng sauce para sa burger natin, pare. Kung matagal na kayong nanonood dito sa channel na to, alam nyo na mahilig ako sa honey mustard dressing. Pare. Yung honey mustard dressing na yan, marami talagang variation yan kasi maraming klase ng mustard. Tulad dito, gagamit tayo ngayon nito, old style mustard. Para pakita mo, medyo buo-buo pa siya. Parang caviar, alam mo yun. Buo pa yung mustard seeds. Diba? Pwede nyo namang hindi gamitin to. Pwede naman kayong gumamit ng typical na yellow mustard lang. Wala namang problema doon. Pero kasi, kailangan pag kumakain tayo ng healthy, kailangan interesting siya bago siya sa panlasa. Parang hindi, alam mo yun, hindi nakakaumay. Alam mo yung madalas sinasabi ng tao na pag healthy, hindi daw dapat masarap. Ganun ba yun? Mali yun, pare. Mali yun. Mali yun? Mali talaga yun. Mali Teka yun. lang, haluin ko lang yung caramelized onions ko. Kasi sabi ko nga, stir natin yan every now and then. Okay, so tulad ng typical na paggawa ng honey mustard, magsisimula tayo sa paborito nyo mayo. Kahit ano yan. Actually, kung gusto nyo talagang extreme na healthy, pwede nyo alisin yung mayo, palitan nyo ng yogurt. Pwede yun, pare. Masarap yun. Lagyan natin yan dyan. Tapos, kung gusto mo lang din makuha yung dilaw, kasi pag sinabi honey mustard, dilaw eh, di ba? Lagyan natin itong yellow mustard. Uy. Okay. Tapos, paminta. Importante yan. Tapos, lalagyan na natin ng honey. Meron kaming honey dito, galing pang Palawan to, na nilipat lang namin sa bote. Ano siya? Raw honey siya. So, dapat mas healthy siya ng konti. Pero, kung medyo nagbabasa-basa kayo sa internet, nakita nyo na ang blue agave, yan, blue agave nectar, mababa ang glycemic index niya. Ang glycemic index ay parang table siya na nakalagay dito kung gaano kabilis pumalo sa blood sugar mo, itong mga bagay na to. 'Di ba? Apparently, ang agave nectar hindi masyadong mataas ang glycemic index. Hindi ko alam. So, since parehas naman na healthy ang gagamitin natin, pwede kayo mamili dyan. And honestly, yung flavor profile naman nila hindi naman nagkakalayo sa isa't isa. Pero ako pipiliin ko agave nectar. Ayan natin yan. Pero para lang masabi na honey mustard siya, lagyan natin ng honey. Konti lang. Plahan nyo na lang ng salt and pepper yan kung kulang pa. And basically, that's it. Pare. Diba? So, ano pang gagawin natin? Parang okay na tayo lahat. Mag-assemble na tayo. Okay, tara. Meron pa pala tayong konting preparation na gagawin doon sa ating vegan meat-free products, di ba? So, dito, meron tayo dito non-stick pan. Lalagyan natin ng konting mantika. Konti lang. Tulad nga ng normal na karne, eto, kailangan din nating isir. Di ba? Para mas lumabas yung lasa niya.
Yan. Optional lang naman to. Pero kasi, kung gusto nyong, alam mo yun, mas ma-enjoy nyo, di ba? Gawin na natin to extra step na to. Ngayon, lalagay natin dito yung tomato sauce, sriracha tomato sauce na ginawa natin kanina. Diba? Tapos ilalagay natin yung vegan meat-free meatballs natin dyan. Fully cooked na yan, pare, with no preservatives. Kasi kept frozen siya eh. Ang shelf life niya ay up to 8 months. Diba? So, para rin siyang mga pangkaraniwan na karne. At totoo lang yung shelf life niya. Basta nasa freezer. Yun lang naman ang ano dun eh. So, dahil fully cooked na siya, kahit siguro isimmer lang natin to dito ng mga, siguro kahit 5 to 10 minutes, yun lang, okay na siya. Tapos balikan natin mamaya. Yung caramelized onions pala natin, tingnan mo dito pare. Yan, medyo malapit-lapit na rin siya. Pero, konti pa. Ayan na siya, after mga 5 minutes. Dinagdagan ko lang ng konting tubig kasi medyo nanunuyo kanina. Pero okay na to. So, handa na tong ipalaman sa tinapay natin. So, with that said, gawin na natin yung tinapay natin. Tutustahin lang naman natin siya. Meron tayong nakahanda ditong non-stick pan. Kahit anong pan actually. Lalagyan natin ng konting butter. So, meron tayong tinapay dito. Pare. Ganda ng tinapay natin. Nabili ko to sa FB Market. Kano nga ba? Hindi ko na maalala eh. Pero, ganito kasi pag sub. Diba? Kaya siya ata tinawag kasi hugis submarine daw. Hindi ko alam kung totoo yan. Ewan ko. Bibiyakin lang natin yon. Paano ba? Sige, paganire. Huwag nating putulin talaga. Pero ibuka natin. Yan, ganyan. Tapos, dito tayo sa kala natin, pare. Nagmumukha na siyang hindi healthy dahil sa mga kung ano-ano pinaglalagay natin, di ba? Nagigets ko naman yon. Pero kasi baby steps, pare. Baby steps. I mean, alam ko, hindi naman kayo dapat kumukuha ng fitness tips mula sa isang katulad ko. Pero kung merong isang paulit-ulit na sinasabi, lahat ng nakausap ko tungkol dyan, kasi nag-attempt naman din ako magpapayat. Yung sinasabi nila lagi baby steps, di ba? Hindi pwede na drastically pipihitin mo agad yung diet mo. Di ba? Kasi hindi mo rin masusustain yung bagay na yon, di ba? Sayang naman yung sinimulan mo, di ba? Sayang. Oo. Tsaka tayo pwede umusan, di ba? So ngayon, kailangan lang natin mapatunayan dito na pwede kang kumain ng indulgent kahit meat-free yung product na gagamitin natin. Yun lang naman din talaga yun. So dahan-dahanin lang natin to. Huwag kayong magmamadali sa pagtusta. Yung caramelized onions natin, konting-konti na lang to. Saktuhan to mamaya para sa burger natin. Pare, okay na ata yung tinapay natin. Uy! Diba? Yan. So, okay na yung tinapay natin, kaso naputol din siya sa gitna. Pero okay lang yun. Assemble na natin to, pare, para meron na tayong isang pwedeng kainin. Pero sabay-sabay natin sila kakainin mamaya. Basta buuin muna natin to. Yun. Total, andyan na rin naman. Huwag masyadong makapal. Ito yung mga dahon-dahon lang na konti. Ayos, yung meatballs natin. Kanina habang niluluto natin yung caramelized onions, binabasa ko yung niya, yung nutrition facts niya. Mababa ang niya eh. Mababa ang fat niya compared sa pork per 100 grams, per serving basically, 'di ba? So, kung gagawin mo to, kasi usually pork ang gagamitin mo diyan sa meatballs. Pag itong ginamit mo, ang laki ng matitipid mong calories, 'di ba? Tapos, honestly, tinikman ko na rin siya kanina kasi bakit tayo mag-serve ng bagay na hindi natin titikman, 'di ba, pare? So, okay siya, masarap siya. Hindi siya lasang healthy, quote-unquote. Alam mo yun, okay na okay siya. So, optional, pwede nyo rin lagyan ng paborito nyong keso. Yan. Tapos nakita ko rin na meron siyang magandang amount ng fiber. So, alam mo yun, kung papalitan mo na rin lang yung pork sa diet mo, doon na tayo sa may fiber, di ba, pare? Finally, ang ating sweet pepper relish. Siguro, pwede natin tawagin na ganun. Pero hindi ko alam eh, kasi haba-haba lang siya eh. Alam mo yun? Uy, and that's it. Ito ang ating meat-free meatball sub, pare. Pwede bang kainin ko na to? Huwag na tayong mag-plating muna. Ang ganda oh. Pero mo pare, sobrang ganda niya no? Diba? Parang dinakaw mo lang sa Google Images yung itsura eh. Diba? Ganda oh. Gawin na rin natin yung isa pa para makain natin lahat. Okay lang ba yun? Oo. O, tara. So tulad ng kanina, magtutusta muna tayo ng tinapay natin. Meron tayo ditong ready-made na burger buns na. Tsaka na tayo gagawa ng mga ganyan tinapay sa channel natin. No? Ito muna gamitin natin ngayon. Nilagyan ko na siya ng butter sa loob. Yan. Nalagay na natin yan dyan. Meron lang din, tutustahin lang din natin yan. Basic na basic lang. So mabilis na mabilis lang, no? Ayan na. Tostado na tayo. Ayan. Woo!
Tapos sa same pan, kung saan natin tinus na yung tinapay natin, lagay tayo ng konting mantika lang din. Kasi again, tulad ng ginawa natin kanina dun sa meatballs natin, itutosta rin natin itong burger. And mas magbe-benefit yung burger dito. Kasi mas malawak yung surface area niya di ba pare? Uy! Yan. Okay. Tapos dyan pa lang, lalagyan na natin ng isa-isang keso yan para matunaw na agad. Yun. Yan. So, para matunaw yung keso, tatakpan natin yan. Yun. Tunaw na siya. Buuin natin to, pre. Tapos yung una nating patty, yung pangalawa nating patty, yung pangatlo nating patty, yung pang-apat natin na patty. Ang init. Pare, bugong. Teka lang, umuusot. Jeng, dito ka nga. Dahil masyadong mataas ang ating mga pangarap, medyo bumabagsak siya. Pare, so meron tayong chopsticks dito. Boom. Yan. Para lang steady siya. Ito na pare, ang ating meat-free quadruple cheeseburger with caramelized onions. Diba? Mukha ba siyang okay? Palagay mo? Oo. Palagay mo? So may last pa tayo, yung Korean corn dogs natin. So ngayon, yung Korean corn dogs nga natin gamit ng Viga meat-free sausage. Dito talaga ako super interested kasi kanina ko pa siya kinakapa. And ang ganda ng texture niya, 'di ba? Malalaman natin 'yan. Ayun, feeling ko ang ano niya, ang snappy niya, 'di ba? Very interesting. Yan. Okay. Yan na siya, handa na siya. So babalutan na natin siya. Yung unang-una nating ginawa, eto pare, medyo na over-ferment siya ng konti. Tira mo to. Parang may sibilisasyon na sa loob, oh. Pero nabuo yung gluten niya, oh. 'Di ba? Yung pinakamahalaga doon. Handa na rin muna natin yung patatas natin. Yan, oh. Niluto natin kanina. Nalagyan natin yan ng all-purpose flour. Konti lang din. Again, tulad ng sinabi ko kanina, kung ayaw nyo gawin to, pwede kayong bumili ng french fries, tapos putol-putulin nyo na lang. Pero, yun lang tayo sa tunay na patatas. Tapos meron din tayo ditong breadcrumbs. Pare. Try muna tayo ng isa. Kuha tayo ng isa nating sausage. Tapos, lagyan natin ng light dusting lang ng harina. Lagyan natin dito sa ating, di ko alam, yeasted butter. Siguro yun na lang. Medyo challenging pala siya ipakapit. Pero okay lang, siguro. Maybe. I don't know. I'm not sure. Yan. Ikot-ikot nyo lang. Kang babagsak. Oh. Okay. Okay. Oh. Lalagyan natin ngayon yan dito sa ating patatas na binalutan natin ng harina. Yan. Tapos, sa breadcrumbs. Tapos baka pwede nyo pa siyang mahulma sa shape na gusto nyo. Medyo challenging pala siya. Feeling ko may mali akong ginawa. Ako natatawa ka sa pagkakamali ko. Ano yun? Ganun, umubo ka nga uli. Oo nga. Cut. Mukha siyang interesting pare. Parang okay naman siya, oh. Hello pa yan. Pero, paikot-ikutin lang natin ng ganyan. So, mukha naman siyang okay, pare. Tira mo to. Oh. Diba? Nabuo naman siya. Yung browning, tingin ko okay na rin. Oh. Galing, no? Nabuo. O, di kung ganun. Try natin yung isa pa. Yan. Tapos, ito uri sa ating yeasted butter. Or kung ano man ang tawag sa kanya. Hindi ko alam. Tapos, imbis na kanina, di ba, patatas. Dito tayo, pare. Yung durog na noodles. Diba? Hop. Ayan natin yan dyan. Yan. Tapos, rekta pa rin sa breadcrumbs. Para lang dun sa mga butas-butas. Laglag na natin yan dyan. Pare, ang ganda. Diba? Diba, pare? Oh, look at that. Diba? So, tutuin lang namin yung nakasalang dito, tapos plating na tayo. So, ito ang pinakamahirap i-plating sa lahat. Yan. Pakuha ka naman. Hindi kasya. Uy. Tapos, susunod, pwedeng honey, pero again, agave nectar ang gagamitin natin. Uy. Parang di ako natigil dun, ah. Tara, tikman natin to.
Na-excite ako dito kasi pare sobrang lutong ng itsura niya. Kasi yung noodles pa lang pag kinakain mo, di ba malutong na? Paano? Na-imagine ko na agad yung lasa niya. Pero ngayon malalaman ko na talaga. Ang lutong ng labas, pare. Malutong yung labas. Tapos hindi hilaw yung ano natin, yung dough natin. Hindi siya hilaw. Which is importante. Pero, pagkakagat ko sa kanya, merong agad distinct na lasang sumipa. Akala ko yun yung hot sauce ang nilagay ko. Hindi. Yung ano natin, yung sausage natin, meron siyang super familiar na lasa na hindi ko mawari kung ano. Talagang, pare, mamaya matitikman mo. Iba, merong super familiar na lasa na hindi ko masyadong, ewan ko yan. Siyempre, savory, rich kasi fried siya, di ba? Meaty without the meat. Pare, honestly, hindi naman magkakalayo dapat yung lasa niya. Kasi, naiba lang naman tayo dun sa, nilagay natin sa labas eh. Pero, dito na rin lang tayo, di ba? Sobrang nakaka-surprise. Kasi pag kinain mo to, alam mo ano siya eh, sausage siya, na masarap. Ganon. Hindi siya halatang walang karne. Alam mo yun? Ewan ko, hindi ko masyado maintindihan. Nagkakaroon ng ano sa akin eh, parang disconnect sa isip ko eh. Na hindi dapat to karne. Pero lasa siyang matinong sausage eh, may snap and all. Nalala mo nung gumawa tayo ng veggie meat pare, yung seitan. Nalala mo yun? Sobrang layo nun dito. Next, pare, yung ating meatball sub. I mean, tinan mo to, pare. Kung titignan mo yung ganyan sandwich, very luxurious, di ba? Very festive yung datingan niya, di ba? Pero ginawa natin to nang walang karne. Kanina, masyado na akong na-amaze dito sa sausage eh. Di ba? Tapos, yung meatballs, tinikman ko na rin siya kanina, syempre, bago ko buuin to. Syempre, kailangan alam natin yung lasa. Pero ngayon ko lang siya natikman as a whole package. Diba? Like, yan. Buong sandwich siya. Honestly, mas maganda pa to sa mga ginagawa kong meatballs dati. Siguro hindi lang ako marunong. Diba? Karning-karni halos yan eh, di ba pare? Ang dami laging nagtatanong sa akin kung kailan daw ba ako magpapapayat. Ang totoong sagot dyan, lagi ako nagpapapayat. As in, lagi talaga. Yung desire nandun, may mga maliit na efforts here and there. Pero ang hirap kasi talaga eh, di ba? Una sa lahat, yung pagpapalit ng diet. Kasi lahat tayo sanay sa karne. Pero kung mga gantong klaseng karne yung ire-replace ko, not totally tulad ng sinabi ko rin na baby steps. Like, once a week, unti-unti yan eh. Baby steps talaga eh. Unti-unting mababawasan yung calorie intake ko. Di ba? Hindi ko naman sinasabing ganto lagi yung kainin nyo. Di ba? Ang gusto ko lang ipakita dito is kaya nating isatisfy yung cravings natin kahit pumili tayo ng mga healthier ingredients. Ang ating quadruple cheeseburger, para dito ako pinanganak, pare. Diba? Diba, pare, no? Diba? I mean, kita nyo naman eh. Kita nyo naman eh, diba? Hindi lang siya mukhang karne. Napakalapit din ang lasa niya dito. And, sige, pagpalagay natin na baka ayaw mong i-give up yung karne. Sige, ang compromise na lang siguro doon is kumain ka ng mas maraming gulay. Di ba pare? Oh. Tama yun. So eto, pag in-introduce nyo sa diet nyo, nabawasan na yung intake mo ng karne, dadagdagan pa yung intake mo ng gulay kasi this is technically gulay pare. Lahat ng kinain natin, very satisfying. As in, like, ako, tigi-isang kagat lang yung kinuha ko sa bawat isa sa kanila. Pero satisfied ako. So again, hindi natin kailangan gumawa ng, ayan, tulad niyang quadruple cheeseburger na yan, di ba? Or etong very indulgent na meatball sub natin na to, nananaglag na yung meatball, di ba? Ang gusto ko lang sabihin dito na pwede natin gawin itong mga bagay na to. I know, paulit-ulit ko na sinasabi, pwede natin gawin itong mga maliliit na steps na to kasi yung mga maliliit na steps na yan, nag-iipon-ipon sa huli yan eh. Di ba? Dahan-dahan, nagbabago ka na nang hindi mo napapansin. And I think yun yung pinakamagandang way to go about things. Kasi ang hirap talaga pag binibigla mo. I'm sure marami na dyan nag-crash diet. Biglang nag-decide na mag-workout ako ngayon. Tapos biglang next week, wala na. Diba? Very, very important kasi sa akin itong topic ito kasi sobrang struggle ko itong buong buhay ko. Totoo lang. Meron ako 1 linggo na ang lakas ko. Next week, wala na. Tapos ang sama-sama sa pakiramdam kasi feeling ko sa umpisa lang ako magaling. Tapos cycle lang siya eh. Alam mo yun, cycle lang siya eh. So, hindi ko talaga mahanap yung rhythm ko. Pero siguro sa tulong ng Viga, baka masimulan ko siya at least sa diet ko. I-introduce ko to sa sarili ko once a week. Diba? Kasi okay siya sa akin eh. Diba? And I believe marami pa silang products na pwede nating i-tackle sa susunod. Wait lang.
Busog talaga ako, pare. Ilang kagat pa lang yun, di ba? So yun, I suggest i-try nyo to. And hindi lang ito ang pwede nyong gawin sa kanila, di ba? Kung meron kayong mga gustong i-try, paki-comment dyan sa baba and baka i-try ko rin. Kasi, honestly, kakainin ko na siya sa weekly diet ko. Siguro magsimula tayo sa once a week. Di ba, pare? Tama. Gusto mong tikman? Oo. Di sige, tikman mo. Di ba, pre, legit, no? Nakaramdaman mo yan. O ano, papayat na tayo?